Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ruang. Taong 1966, Bilar, Bohol. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatago sa Bilar itong si Ruang. Matagal na siyang tinutugis ng mga taong may galit sa kanya, kaya wala siyang magagawa kundi ang tumawid-tawid sa mga kabayanan para iligtas ang sarili at mamuhay ng payapa. Wala siyang ibang hangad noon kundi ang magkaroon ng simpleng buhay. Ang kaso, tadhana na mismo ang gumagawa ng paraan para maibalik at maisadlak siya sa kaguluhan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, nagmula sa pamilya ng mga mambabarang itong si Ruang. Marami silang nakaaway noon sa kanilang lugar, na kalaunay naging sanhi upang pagpapatayin ng mga ito ang kanyang mga magulang. Nung bumagsak na ang kanyang ama, tsaka sila tinugis ng mga ito. 4 silang magkakapatid noong nakatakas, hanggang sa siya na lamang ang natira. Ayon sa kanya, na sa puntong yon ng buhay niya, matinding takot ang namutawi sa kanya sa kabila ng mga tangan niyang karga. Batid niya kasi na hindi niya kakayanin ng mga ito, lalo pat ang mga individual na yon ay mas malalim ang karunungan kumpara sa kanila. Hindi rin yun napapabilang sa hanay ng mga antingero o manggagamot, sa kadahilanang ang mga nakalaban nila ay nagmula sa lahi ng mga humlang. Isa ito ng uri ng aswang na matatagpuan malapit sa puso ng gubat. Hindi ito madalas tumungo sa komunidad ng mga tao, gawa ng ang kinakain ng mga ito ay purong mga hayop. Ngunit kahit gano'n ang mga nilalang na yon, nagtataglay ito ng malakas na uri ng mahika. Isang mahika na maraming saklaw na aral. Ang abilidad ng mga itong pangunahing pakay ng kanyang ama, kaya nang malaman nito ang pag-iral ng mga humlang, walang patid ang pagbisita nito sa gubat hanggang sa nakapagnakaw na ito ng mga karga. At mula noon, nagsimula nang bumaba ang humlang sa mga kabundukan. Tinugis nito ang kanyang ama dahil ang nakuha nitong karga ay nagmula sa supremo ng lahi nila. Nung malipol nito ang kanilang pamilya, siya ang nakakuha ng ninakaw nito. Kaya naman kahit patay na ang kanyang mga magulang, hindi pa rin tumitigil ang mga nilalang. Dagdag pa niya na, ang gamit na nakuha niya ay isang uri ng manika na gawa sa kahoy. Kulay itim ito, tapos kapag gabi nagliliwanag ang mga mata nito. Gumagalaw din ang manika at madalas bumubulong ito sa kanya ng mga karunungang hindi niya mawari kung saan nagmumula. Pagtatapat pa ni Ruang na dahil sa manikang yon, kung kaya't mas lalong lumalim ang kanyang kaalaman. Isa rin ito sa mga naging daan upang malagpasan niya ang lahat ng pagsubok na may kaugnayan sa mga humlang. At sa pagdating niya sa lugar ng Bilar, hindi na siya nito nahagilap. Magmula noong wala na siyang naramdamang bakas ng mga kalaban, dito na siya nagdesisyong manirahan. Pagkaraan ng ilang buwan, marami na siyang naging kakilala rito. Paunti-unti, nalasap na rin niya ang buhay na kanyang inaasam. Hindi naglaon, nang makalikom na siya ng sapat na salapi, inilipat niya ang kanyang tahanan malapit sa palayan. Ang nais niya kasing mangyari, maibalik yung dating pakiramdam noong mga panahong kasama pa niya ang kanyang mga magulang. At nang maisakatuparan na niya ito, masaya siya roong tumira kasama yung mga taong nakilala niya. Bagaman payak ang pamumuhay, hindi siya nahirapan sa kanyang mga pangangailangan. Araw-araw kasing may dumarating na grasya mula sa mga kaibigan niyang nangangaso at nangingisda sa mga kalapit na sapa. Akala noon ni Ruang, yun ang sitwasyon ng buhay niya hanggang sa siya ay tumanda. Pero lingid sa kanyang kaalaman, may darating na problemang hindi na niya magagawang matakasan.
Sumapit ang buwan ng Agosto, panahon ng kapasan ng palay. Bilang nakatira malapit sa palayan, kabilang siya sa mga napili ng may-ari ng lupa na makisaka. Kaya naman araw-araw, maaga pang bumibisita ang kanyang kaibigan para gisingin siya. Kailangan kasi nilang magsimula bandang 5:00 para makapagpahinga sila ng tanghali. Ganon at ganon ang ginagawa nila hanggang sa hindi naglaon, tapos na ang pag-aani. At nung tumating na ang araw ng hatian, matyaga silang naghintay sa pagtawag ng nagpasaka. Hindi niya pa nakikita yung taong yon, kaya nang bumisita siya sa bahay nito, talaga namang nagulat siya sa kanyang mga nadatnan. At habang nakapila sila ng mga kaibigan niya, di niya maiwasang magtanong ukol dito. Soy, may napapansin ka ba sa taong yan? Matagal na ba silang nakatira rito? Pasimpleng tanong niya sa kaibigan niyang kapitbahay lang din niya. Oo, matagal na yan dito eh. Ilang henerasyon na ng kanilang pamilyang nagpasa-pasa ng mga lupain nila. Bakit? Ano na naman ba ang napapansin mo? Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang kaibigan, hindi na siya umimik. Batid niya na hindi yun ang panahon na pag-usapan nila ang tungkol sa kanyang mga napansin, kaya naman mas pinili niya na manahimik. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya nakita ang iilang pamilyang nakapalibot sa may-ari ng lupa. Hindi niya mawari kung sino-sino ang mga ito, pero malakas ang kutob niya na ang bawat pamilyang nakikita niya ay merong dugo ng aswang. Hindi lang niya matukoy kung saang lahi ito nagmula, pero siguradong sigurado siya sa mga nararamdaman niya. Kaya para hindi siya nito mapansin, dahan-dahan niyang isiniksik sa loob ng kanyang salawal ang itim na manika ng humlang. Ginawa niya ito upang hindi ito mapansin at maamoy ng mga nilalang. Awa naman ng Diyos, hindi nito napansin ang kanyang mga karga hanggang sa makauwi na sila. Pero yun ang akala niya. Pagsapit ng gabi, habang tahimik na nagpapahinga itong si Ruang, may mga narinig siyang kaluskos di kalayuan sa bahay ng kanyang kaibigan. Dala ng kuryosidad, dali-dali siyang tumayo para magmasid. Pagtungaw niya sa bintana, bumungad sa kanya ang mga tiktik na gumagapang sa damuhan. Papalapit ito sa bahay ng kanyang kaibigan na para bang meron ito roong pakay. Maya-maya pa, paglapit ng mga ito, agad itong pumasok sa loob ng maliit na butas ng bahay. At nung masipat ni Ruang, di siya nagdalawang isip na lumabas, hawak-hawak ang manika ng humlang. Batid niya na may binabalak na masama ang mga ito, kaya bago pa man manganib ang pamilya ng kaibigan niya, gumawa na siya ng paraan. Maya-maya pa, pagdating niya sa labas ng bahay, gumuhit siya ng bilog papaikot sa kinatatayuan niya. At ang ginamit niyang pangguhit dito ay ang hawak niyang manika. Pagkatapos nito, tsaka siya nagsambit ng mga dasal hanggang sa dahan-dahang magkaroon ng ipo-ipo malapit sa kinaroroonan niya. At sa puntong yon, nagsimula ng umalulong ang mga aso sa paligid. Maging ang mga tiktik na ramdaman ng kanyang presensya, kaya imbis na ipagpatuloy nito ang binabalak nila, dali-dali yung lumabas para matingnan ng kasalukuyang nangyayari. Pagsilay ng mga ito sa kanyang tahanan, nakita nila si Ruang na nakatayo, kasama ang 5 nilalang na gawa sa ipo-ipo at buhangin. Malademonyo ang mga anyo nito at bawat isa may mga pakpak at matatalas na mga kuko. Nanlilisik din ang mapupula nitong mga mata at kapansin-pansin ng mga nakausli nitong panga na punong-puno ng pangil. Pagatungal ng mga nilalang, bigla nitong sinugod ang mga tiktik. Nang masipat naman yon ng mga kalaban, dali-dali itong nagsipulasan papalayo sa kadahilan ng ramdam at alam nila kung gaano kalalim ang aral ng mga nilalang na tinawag niya.
Inakala rin ng mga ito na madali nila itong matatakasan, pero lingid sa kanilang kaalaman, hindi sila basta-bastang makakalayo sa tinawag na nilalang ni Ruang. Pagkaraan ng kalahating oras, bumalik ang mga tinawag niya kasama ang mga walang malay na katawan ng mga tiktik. At nang maigapos na niya ito, tsaka niya yun ipinasok sa loob ng bahay. 5 nahuli niya noong gabi, kaya naman hindi niya na binalak pa na paabutin ang mga ito ng umaga. Kalaunan, pagsarado niya ng pinto, tsaka niya pinaupo ang mga ito habang nakatayo sa kanyang likod ang kanyang mga tinawag. Maya-maya pa, pag-ihip niya ng dasal sa hangin, agad naman nagkaroon ng malay ang mga aswang, kasabay ng dahan-dahan itong pagbalik sa kanilang mga tunay na anyo. At nung masipat na niya ang wangis ng mga ito, dito niya napagtanto na nakatira ang mga taong yon sa karatig baryo, malapit sa lugar nila. Ano ang pakay niyo? Bakit gusto niyong pasukin ang bahay ng kaibigan ko? Bungad na tanong niya. Nang marinig naman ito ng lalaking pinakamatanda sa 5, bigla itong napahagulgol sa pag-iyak habang nagmamakaawa sa kanya. Pakiusap, hindi namin to kagustuhan. Napag-utusan lang kami. Wala kaming magagawa para sumuway dahil papatayin kami ng nag-utos sa amin kung kami ay tatanggi. Biktima lang din kami. Kaya parang awa mo na. Bigyan mo kami ng pangalawang pagkakataon para makapagbagong buhay. Matapos nitong magwika, agad itong napayuko habang patuloy na humahagulgol sa pag-iyak. Ramdam na ramdam niya ang matinding takot nito, na para bang alam na nito kung ano ang mga nilalang na kanilang kaharap. Nang mapansin naman yon ni Ruang, kalmado niya itong kinausap upang malaman niya kung sino ang utak ng kanilang balak. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, bakas sa mukha nito ang tila bang pagmaang-maangan. Yun bang kahit nasa bingit na ito ng kamatayan, patuloy pa rin itong tinatakasan ng kanyang mga tanong na maaaring makapagtukoy sa pagkakakilanlan ng nilalang na nag-utos sa kanila. Kaya naman nang mapansin niya ang tungkol dito, agad niya itong kinausap ng masinsinan. Kung ako sa iyo, magsalita ka. Dahil yung paglilihim mo wala yang mapupuntahang maganda. Pagmasdan mo ang paligid. Isipin mo ng mabuti kung sinong taong dapat mong katakutan sa mga oras na ito. Natatakot ho ako sa mga gagawin ninyo. Pero mas natatakot ho ako sa taong nag-utos sa amin. Kaya kung maaari ho sana, paalisin nyo na lang kami rito ng mapayapa at nangangako kami na hindi na kami rito babalik pa. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi na nakapagtimpi si Ruang. Walang sabi-sabi, sinenyasan niya ang isa sa mga nilalang niya na lumapit, kasabay ng pagluwa nito ng gakamaong mga bangaw na may mga nagbabagang pakpak. Kakaiba rin ang wangis nito, at sa itsura nito, batid ng aswang na hindi ito nagmula sa mundo ng mga tao. Pagkuha niya sa insektong yon, pinagapang-gapang niya ito sa kanyang balikat. Maaaring wala kang ideya sa kung ano ito. Hayaan mong bigyan kita ng konting karunungan. Ang nakikita mo ngayon ay isang uri ng insektong nagmula sa mundo ng mga engkanto. Ipinapanganak ang mga ito sa mga bulkan at isa ito sa mga mabisang armas ng mga dalubhasang mambabarang. Sa oras na bumaon ito sa katawan mo, kakainin nito ang lahat ng ugat na dinadaluyan ng inyong dugo. Mabilis itong maghuhukay patungo sa iyong puso at kapag nakarating ito roon, gagapang ito sa mga ugat patungo sa iyong utak. Mamamahay ito roon ng ilang araw at kokontrolin nito ang lahat ng iyong emosyon. At kapag kumapit na yun doon, walang kahit na anong usal o ritual ang makakapagligtas sa iyo. Matapos naman itong malaman ng nilalang, abot langit ang naramdaman nitong takot mula sa insekto na kasalukuyan niyang hawak.
Gayunpaman, sa kabila ng takot na yon, tila bang hindi pa rin ito nagpatinag. Kaya nang mapagtanto niya na hindi niya ito mapapasuko, agad niya itong nilapitan upang magsilbing leksyon sa iba pa nitong mga kasama. Nang magkaharap na silang dalawa, tinitigan niya ito ng mata sa mata habang nagsasalita. Hindi man kita mapaamin, naniniwala ako na meron sa mga kasama mo ang magsasabi ng lahat ng nalalaman mo. Yan ang problema sa mga matatandang kagaya mo. Hindi marunong mag-isip ng posibilidad. Pagkalahad niya ng mga kataga, tsaka niya pinagapang sa balikat nito ang insekto na hawak-hawak niya. At nung dumampi na ang mga galamay nito sa katawan ng matanda, dali-dali itong naghukay hanggang sa mapasok na nito ang sistema ng biktima. At sa puntong yon, katakot-takot na sakit ang pinagdaanan ng matanda. Ilang oras din itong nagsisisigaw at umatungal na parabang wala na itong katapusan. Kung ano-ano na rin ang ginagawa nito, maibsan lamang ang sakit na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, nagsimula ng umunat ang mga binti niya habang pilit na kumakawala mula sa pagkakagapos. Namumuti na rin ang mga mata nito at may mga pagkakataon na sinusubukan na nitong magpalit ng anyo. Nagtagal ng mahigit 1 oras ang ganoong pangyayari hanggang sa paunti-unti kumalma na ito. Pagtahimik ng matanda, kitang-kita nila ang pandidilat ng mga mata nito na parabang meron itong pinakikiramdaman sa loob ng kanyang sistema. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, bakas sa mukha nito ang matinding takot habang nagsasalita. Ano ang ginawa mo sa akin? Ilabas mo ang bagay na yon! Ilabas mo! Nang marinig niya ang sinabi nito, di niya maiwasang ngumisi dahil ramdam na niya ang matinding takot ng nilalang sa mga ginawa niya. Hindi ko na pwedeng baguhin ang kung anumang ginawa ko. Alam mo kasi, may mga aral sa mundong ito na hindi kontrolado ng mga nagtatangan nito. Pero huwag ka mag-alala. May kapasidad akong pabilisin kung ano man ang mga pinagdadaanan mo. Kailangan ko itong gawin upang magbigay ito ng takot sa mga maiiwan mo. Matapos niya itong mailahad, tsaka niya ito pinasunda ng mga buhay na salita. Sa unang 5 kataga pa lang, halos mamilipit na sa sakit ang matanda dahil sa mabilis na pag-angat ng insekto patungo sa loob ng utak nito. Kalahating oras ang lumipas, namahay na ang nilalang sa utak ng matanda, kaya bahagyang napawi ang lahat ng sakit na kasalukuyan ditong nagpapahirap. Akala nito tapos na, pero hindi naglaon. Para na naman itong baliw na walang habas na sumisigaw. Pilit na rin yung nagwawala dahil ang pakiramdam nito para nang puputok ang kanyang ulo. Maya-maya pa, nangitim na ang labi ng matanda at bago pa man ito makapagsalita, biglang kumalas ang panga nito sa kanyang bungo. Sa isang iglap, nakita nila kung papaano ito maagnas ng paunti-unti kahit meron pa itong buhay sa katawan. Sinubukan itong pigilan ng matanda pero kalaunay huli na ang lahat para rito. Namatay ito na nag-uusal at saka huli-hulihan ng buhay niya. Hindi ito sumuko. Pagkulong ng ulo nito sa sahig, yung 4 nitong kasama ay hindi maiwasang manginig. Bawat isa sa kanila walang kakayahang makipagsagutan sa kanya. Nang maramdaman naman niya ang matinding pagkasindak ng grupo, muli siyang kumuha ng mga insekto. Pagsilay naman dito ng mga nilalang, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang totoo. Ayon sa mga ito, nagalit sa kanila ang may-ari ng lupa kung saan sila nakigapas. Hindi nito nagustuhan ang ora ng kaibigan niya, kaya balak nito na lipulin ang pamilya. Ngunit nang mapasok nila ang tahanan ng pinapapatay sa kanila, wala naman sila roong napansing kakaiba.
Gayunpaman binalak talaga nilang paslangin ito. Pero bago pa man nila ito maisakatuparan, niyakap sila ng katakatakot na presensya na nagmumula sa katawan ni Ruang. Hindi ho kami sigurado pero may kutob kami na napagkamalan lang ang kaibigan mo. Maaaring ikaw talaga ang gustong ipapatay ng aming amo. Nagmamakaawa ho kami. Bigyan niyo kami ng ikalawang pagkakataon para magbagong buhay. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad na ibinalik ni Ruang ang mga hawak niyang insekto mula sa bunganga ng mga nilalang na kanyang tinawag. At pagpasok nito, kaswal niyang pinakawala ng 4. Hindi naman pumalag ang mga nilalang nang makalaga na niya ito dahil pansin nila na nakaalerto ang mga demonyong nasa likod niya. Paglabas nito ng bahay, inabisuhan niya yon na alisin ang lahat ng sumpa at marka na ipinasok nila sa tahanan ng kaibigan niya. Mariin din niyang inilahad na huwag na itong babalik sa kanilang lugar dahil kapag naulit pa ang insidente, hindi na siya papayag na makalabas pa yun doon ng buhay. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, agad itong kumaripas ng takbo hanggang sa maglaho na ito sa kanyang paningin. Pagtahimik ng paligid, buong magdamag niyang binantayan ang bahay ng kaibigan niya. At sa pagsapit ng umaga, agad niya itong binisita. Bawat miyembro ng pamilya inusisa niya ng maigi upang masigurong wala itong nakuhang sakit laban sa mga nilalang na sumalakay. At para hindi na rin maalarma ang mga ito, sinikap niya na wag na lang ipaalam ang tungkol dito. Pagtungtong ng 7:00 ng umaga, kaswal siyang bumisita sa bahay ng nagpasaka sa kanila. Malayo pa lang, tanaw na niya ang pamilya nito na abala sa pagkakarga ng mga sako ng palay para ibenta sa bayan. Paglapit naman niya sa sasakyan, dito na siya nakita ng may-ari. Kilala siya nito, kaya nang magpang-abot ang kanilang tingin, walang kaabog-abog siya nitong tinawag. At nang makalapit na siya, agad siya nitong tinanong ukol sa kailangan niya. Bakit, Ruang? Ano ang kailangan mo? Malayo pa ang patanim ko rito, ha? Pero huwag ka mag-alala. Kayo ang unang-una kong aabisuhan nito. Hindi pa tungkol sa tanim ang pakay ko. Kagabi may nangyari sa lugar namin. Nahuli ko ang mga demonyong muntik nang pumatay sa kaibigan ko. At base sa kanilang mga sinabi, ikaw ang nag-utos sa kanila. Gusto ko lang malaman kung bakit mo to ginawa. Ano ang kasalanan niya? At ano ang binabalak mo sa kanya? Pagkasambit niya ng mga kataga, bigla itong natameme. Hindi na ito nakaimik. Parang wala na itong kayang sabihin. Bakas sa mukha niya ang matinding pagkagulat dahil sa kanyang mga narinig. Gayunpaman, pinanatili nito ang tatag ng kanyang mukha upang hindi ito mapansin ng kanyang mga kamag-anak. At sa halip na ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap, minabuti nito. Napalihim siyang isama patungo sa lugar na walang makakakita sa kanila. Nang mapansin nito ni Ruang, agad naman siyang sumama ng mahinahon. Kampante siyang tumugon sa nais nitong mangyari, lalo pat ramdam niya na wala itong kahit na anong karga sa katawan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagharap nilang dalawa, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap. At kagaya ng inaasahan, panay pa rin ang pagtanggi nito sa kanyang harapan. Kung ano-ano na rin ang mga sinasabi nito, na kesyo, wala siya roong kinalaman, balak lang niya itong idiin, at kung ano-ano pang mga bagay na wala namang katotohanan. Pero nang marinig niya ang mga dahilan nito, agad niyang hinawakan ng kaliwa nitong kamay, kasabay ng pagpapakita niya rito ng marka ng lahi ng mga humlang. Sabihin mo, ano ang kaugnayan mo sa kanila? Paano mo na lamang nandito ako? At ano ang binabalak mo? Dahil sa sinabi niya, tuluyan naman itong natahimik.
Akala niya mapapasunod niya ito. Pero maya-maya pa, bigla na lang itong ngumisi na para bang hindi ito nasisindak sa kanya. At bago pa man niya mahulaan ang mga susunod nitong balak, bigla niyang napansin ng mga kamag-anak nito na nakatingin sa kanya mula sa bintana ng bahay nila. Bawat isa nanlilisik ang mga mata, indikasyon na hindi ito mga pangkaraniwang tao. Nang masipat naman ni Ruang ang pangyayari, bahagya siyang napaatras, kasabay ng pagwika niya rito ng, Anong mga nilalang kayo? Bakit taglay niyo ang presensya ng mga humlang? Huwag niyong sabihin na meron kayong kaugnayan sa lahi nila. Nang marinig naman ito ng padre de pamilya, dito na to kasywal na kumausap sa kanya. Tama ka, Ruang. Nahanay nga kami sa lahi nila. Pero huwag kang magkakamali. Hindi kami katulad ng mga yon. Mas maunlad kami sa kanila at mas marami kaming nalalaman kumpara sa kanila. Sa paglipas ng mga taon, ang mga humlang at tao ay nagkaroon ng lihim na ugnayan. Dahil dito, kung kaya't ipinanganak at umiral ang ibang lahi. At habang tumatagal, unti-unti nilang napanday ang pinakamalakas na lahing pwedeng magmula sa kanilang uri. At ang mga nilalang na yon ay kami. Matapos itong mailahad ng lalaki, itinuro nito ang manikang kahoy na nakasuksok sa kanyang bewang. Isuko mo na ang manika, dahil yan ang pinakahuling sangkap upang makamit namin ang rurok ng aming kapangyarihan. Ano ba ang kailangan mo para isuko yan? Pwede tayong magkaroon ng kasunduan upang hindi na ito humantong sa mga pangyayaring hindi natin gusto. Batid ko na taglay mo na ang malalakas na abilidad ng manika. Kaya ituturing kita bilang hindi pangkaraniwang banta. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matapang naman siyang sumagot dito ng, Pasensya ka na, pero hindi ko ibinibigay ng libre ang anumang bagay na aking pagmamay-ari. Hindi mo ito makukuha sa akin sa mapayapang paraan. At kung talagang hinahangad mo ito, alam mo na kung ano ang gagawin mo. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad niyang inutusan ang mga nilalang na magpakita. Pag-ahon ng mga ito sa ilalim ng lupa, dito na nawala ang tuwa sa mata ng kanyang kausap. Batid nito na, ang mga nilalang na tinawag niya ay isa sa pinakamalalakas na abilidad ng manikang hawak niya. Hindi nila ito pupwedeng maliitin dahil kayang-kaya sila nitong lipulin. Ilang segundo pa ang lumipas nang mapagtanto ni Ruang na wala nang sasabihin ang mga ito. Tsaka na siya nagdesisyon na umalis. Kasywal na kasywal niya itong tinalikuran. Animoy hindi man lang siya nakaramdam ng panganib. At paglayo niya sa mga ito, agad niyang tinahak ang daan pabalik sa kanyang tahanan. Maya-maya pa, nang makapasok na siya sa loob, tahimik siyang uminom ng kape habang pinag-iisipan ang mga nangyari. Di nagtagal, biglang bumisita ang kaibigan niya sa bahay niya. Nagmamadali itong pumasok, kaya naman agad siya nitong nakita bago pa man niya ito namalayan. Pagtitigan nilang dalawa, nagmamadali itong lumapit habang nagwiwika sa kanya. Rurang, yung anak ko napakataas ng lagnat. Kanina pa namin yun inaasikaso pero hindi talaga ito bumababa. Wala kaming malapitan dito, kaya nakikiusap ako sa'yo. Humingi ka ng tulong sa manggagamot. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo at kalmadong lumapit. Nang mapansin naman ito ang ginawa niya, bahagya itong napatahimik dahil alam nito na meron siyang naiisip. Walang sabi-sabi, sinamahan niya ito papauwi para matingnan ang kalagayan ng bata. At nung makita niyang hindi pa naman ito delikado, inilahad niya rito na kayang-kaya niya itong gamutin. Ang kaso lang duda sa kanya ang kaibigan niya, kaya habang tinitingnan niya ito,
pumunta ito sa sentro para humingi ng tulong. At sa pagbalik nito, kasama na nito ang matandang manggagamot. Namalayan lang ito ni Ruram nang pumasok na ito ng bahay, kaya sa halip na maalarma, pinili na lamang niyang manatili sa kinaroroonan niya. Sa isip-isip niya, huli na ang lahat para umiwas. Kaya ang ginawa niya, sinalubong na lang din niya ito. At nung magkita na silang dalawa, tahimik siyang lumagpas dito hanggang sa makalabas na siya. Kinahapunan, nalaman na lang niya sa kaibigan niya na wala nang ginawa doon ang matanda. Pagdating kasi nito, magaling na ang bata. Matapos itong mailahad ng kanyang kaibigan, agad itong nagpasalamat at humingi ng tawad. Huwag mong alalahanin yon. Wala yung kaso. Siya nga pala, sa mga susunod na araw, gusto ko na wag na muna kayong tumungo sa kung saan-saan. Marami ang mangyayari, kaya gawin mong prioridad ang kaligtasan ng iyong pamilya. Bakit? Ano ang mga mangyayari, Ruwang? Basta, sa mga susunod na araw, malalaman mo rin ang mga bagay na ibig kong sabihin. Matapos ang pag-uusap, agad naman siyang umalis. Kinagabihan, kagaya ng inaasahan, dumalaw ang pamilya ng mga humlang. Para itong dilubyong nanalasa sa kanilang lugar hanggang sa marating na nito ang kanyang teritoryo. Pagramdam naman niya sa mga nilalang, agad siyang lumabas bitbit ang mahika ng mga humlang. Maya-maya pa, pagsilay niya sa mga ito, agad niyang itinarak ang manika sa lupa kasabay ng pag-ahon ng hindi mabilang na mga demonyo. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, bigla itong pumaikot sa kanya hanggang sa magpang-abot na sila. Inakala kasi nito na magagawa siya nitong tapatan gamit ang pisikal na lakas. Pero bago pa man magtagal ang kanilang paglalaban, nakita ng mga ito ang pagbabago sa wangis ng mga tinawag niyang nilalang. Sa isang iglap, binalot ng apoy ang mga ito hanggang sa makabuo na yon ng iisang katawan. Matapos ang pangyayaring yan, umahon ng isang lalaki na gawa sa purong apoy. Kakaiba sa lahat ang wangis nito at kung titingnan para itong prinsipe ng kailaliman. Paglitaw ng nilalang na yon, agad nitong hinigop ang lahat ng kaluluwa ng mga humlang na naroon. Matapos ang pangyayari, nagdulot ito ng panghihina sa parte niya. Nagsilbi itong rebuelta ng nilalang na tinawag niya, kaya kinakailangan niyang magpahinga noon ng ilang buwan. Pero alam niyo ba, na pagkatapos nito, naramdaman niya ang pamumutawi ng kakaibang lakas sa kanyang katauhan. At nung mapagtanto niya ito, nagdesisyon siyang palakasin palalo ang kanyang abilidad sa pamamagitan ng humlang, ang pinakamalakas na angkan sa buong Bohol.